Hi! Welcome back sa aking channel. For today's video, ipapakilala ko isa-isa ang aming mga alagang pusa. But before we start, mag-intro muna tayo. What's up, mga kapatid? This is Joven Reyes Vlog at welcome back sa aking channel. Ay papakilala ko isa-isa ang aming mga alagang pusa as requested ng aming viewer at kung ano yung pagkain or diet ng pagkain nila or anong vitamins na binibigay namin. At mayroon ding nagtanong kung paano namin sila nakikilala kasi sa sobrang dami na daw nila. At without further ado, umpisa na natin at papakilala ko ang aming mga pusa by their behavior. Ang una naming pusa ay si Kokoy. Here, Kokoy! The humble cat, British long hair, mix siya ng Persian cat. Here, meet Kokoy. Ano lang siya, dati yung behavior niya, pag meron kami mga bisita, nagtatago, kaya medyo shy type siya. Pero ngayon medyo okay na, ewan ko kung bakit, siguro ka dahil matanda na siya. Parang mga 3.5 years old na siya, si Kokoy. Ayan. Eto, si Kokoy. Mabait yan siya, si Koki. Ano siya? Color gray na British long hair. Ayan, Kokoy. Minsan, katabi ko ito natutulog. Nangangalabit siya yung kung gutom. Gusto lang palang maglambing. At ito, yung ano, yung mother. Itong si Menggay, here. Siya yung puna ring pusa namin. Asawa niya yan si Kokoy. Sila yung nagkaroon ng maraming anak. Kaya nagkaroon kami ng maraming pusa. Meet Menggay, the Mother Earth. Ayan o. Si Menggay masungit, ayan o, halata naman, di ba? Halatang halata sa kanyang ano, face expression, ayan o. Ayaw niyang tinatouch. At noon pala, sad thing, meron siyang story noon na nahulog siya from 5th floor hanggang doon sa baba kasi yung sa kasama namin sa bahay, nakalimutan na isara yung bintana, hindi naman nila alam na nandun pala yung si Menggay, kaya yun na ano siya, nahulog doon siya sa ano, sa baba. At ngayon, okay na siya, okay na siya. Pumunta kami nun sa, no, sa pet veterinarian, no, sa pet hospital. Pero, sabi niya kailangan daw operahan, sabi ng veterinarian. Pero, inuwi na lang namin siya kasi merong nakapag-advise sa amin na aming friend din. Meron silang healing power sa pamamagitan ng kanilang laway. So, hindi na namin siya dinala doon sa hospital. Inobserve lang namin after 1 week at nakapaglakad na nga siya nung after 1 week. Medyo okay-okay na. Kaya hindi na namin dinala sa hospital. Pero ngayon, ito, healthy na si Menggay. At after niyang yung sakunang nangyari sa kanya, nakapanganak pa siya ng isang beses pa. So, parang 3 times siyang nanganak. Hello, ayan. Buhay na buhay si Menggay, ang aming mother. At yung unang anak ni Menggay ay sila, Lala. Here. Si Lala ay very precious and napakabait na pusa. Ayan lang siya. Kung nasaan lang siya doon, nakaupo, dyan lang siya. Pwede siyang i-touch. Unlike kay Menggay, ayaw niyang tinatouch. Siya naman, no, diba? At nung nagbakasyon kami sa Pilipinas, binilan namin sila ng tag-iisang ito, oh, collar. Si Lala na lang ang natatanging merong collar. Ayan, oh, buhay na buhay ang kanyang ano, ang kanyang collar. Here, Lala. Lala potpot. Ingat din siya sa mga gamit niya. Ayan o. At very territorial siya. Ayaw din niya ng maingay. Kung maingay yung mga ano niya, mga anak niya at saka yung mga kapatid niya, binabatukan niya. Ayan o. Very humble. Mabait na Lala. Ito yung anak pa ni Menggay, si Lily. Hi, Lily. Isa siyang ano, dalagang Pilipina. Magandang dilag. Siya yung pinakamagandang pusa namin. Maganda yung pagka ano niya, yung balahibo niya. Napakaputi yung balahibo niya. Ayan oh. Dalagang Pilipina talaga yan siya, mahinhin, masungit. Ayan oh. Here, Lily. Lily, see your face na. Here oh. Oh. Lily, potpot. Ayan o, oh, maganda si Lily. Oh, masungit din ito. Lilipot-pot. Ito naman si Tyrong. Ay, yung mga pangalan pala ng aming mga kahit lalaking pusa, ang pangalan nila ay ano, babae. Siya yung dati si Tyra. Pero nung na-register namin, nung pinagawa namin siya ng passport, ang pangalan niya na lang ginawa namin ay Tyro. Tyrong! Ayan. So, isa rin siyang territorial at siya yung lagi, ang pusa naming laging inaaway. Iwan ko kung bakit. Kasi siguro pangukabing. Pangukabing. At ito, masyadong nagbumuta. Ewan ko kung bakit. Baka naman niya, namana nila sa ano, sa ninunuan pa nila noon. Pero, merong solusyon na find out namin dahil nagtatrabaho nga ako ngayon sa ano, sa isang pet shop, isang pet boutique. Ang gamit namin ay ano, blueberry facial. Ayan, sponsor lang po ito ng aking friend. Thank you very much, friend Janare. Yan. Ito ang solusyon kung bakit nawala yung pagumuta ni ano ni Tyrong. Ayan, blueberry facial, ano yung shampoo, a facial and overall brightener. Ayan. So, sa mga nagtatanong ng kung bakit ang ano puti-puti ng kanilang balahibo, ito rin yung gamit namin. So, matipid din siya, mabula, maganda, at saka hindi siya matapang, hindi siya organic din siya. At Tyrong, at isa pa pala itong ano na to, itong shampoo na to, hindi mahapdi sa mata. Pagka kasi ilalagay mo lang siya diyan, ipatak-patak mo ganyan. Soon magkakaroon ako ng vlog kung may ba-vlog ko 'yun, kung paano siya mag-facial wash sa isang face ng Ningning. Meet Sayo. Ayan. Kapatid pa rin nila ito ni Tyra, Lala, at saka Lily. Si Sayo. Si Saya. Ayan. Meet Saya. Saya. Ayan o. Ang aming pusang model. Ayan. Ano siya, mabait. Kahit anong gawin mo, pwede. Kukuhan, mag-de-shading, i-comp. Ayan. Mabait na tayo na Saya. Pero minsan namamatok siya. Ewan ko kung bakit. Siguro naingayan din siya. Pero mabait itong pusa namin na to, si Saya. Kung makita nyo yung ano, yung intro ko, siya yung kasama ko doon na batang-bata pa ngayon, ayun oh. Lahat pala na pusa namin na lalaki na neutered na sila, ayan. Kaya medyo lumobo yung ano nila, yung mga tiyan, yung mga katawan nila. Pero nagda-diet pa rin sila kasi para hindi sila mag-overweight at saka hindi sila maging fatty. Ayan. Kasi masama pagka masyadong mataba. Meet Sayong! Sayong, sayong, sayong. Ayan, si Saya. Meet Tino. Hello, ito. Ang pangalan niya noon ay Christina. Ngayon, nung niregister namin, Tino na, Cristino. Pero, pinaiksin na lang namin, Tino. Ito ay masungit, ayan, nangangagat. At ito ay ang tanging pusa namin ng gustong lumabas sa may sala namin. Though, dito lang sila sa loob ng kwarto. Ito yung laging nakakatakas papunta sa labas. Ano siya? Look alike ni Lily. Ayan o, nangangagat. Aray ko. Ayan. Ayaw niya nahawakan. Nangangagat yan, ayan o. Ayaw niya magpahawak. Yan, si Tinong. Ay, nangangagat nga. Masungit. Ginising ko kasi siya, kaya ayan. Oh. Ay. Oh. Mungit na talaga. Wait. Masungit siya, pero siya yung isa rin siyang pinakamaputi. Hawig siya ni Kokoy, yung father nila. At look alike ni Lily. Ayan, nagsusungit na naman, oh. Ayan. Nang-aaway to eh. Nang-agat. Oo. Gusto niya kung ano yung gusto niya, yun yung masusunod. Hindi ako. Ako ang mag-adjust. Ganon. At meet Sasha. Kung sino man yung nag-comment na nagustuhan si Sasha, thank you very much. Isa daw siyang pure ragdoll at maganda yung pagka-pattern niya as ragdoll. Here, Sasha. Kasi, model ka na din kong. Here, si Sasha. Hindi po siya babae. Nag-isip pa kami kung ano yung pangalan niya kasi isa siyang lalaki. Ayan. So, kailangan namin ulit siyang in-neutered. Kaya, kailangan namin ng maraming subscriber at saka viewers. Baka naman. Please don't skip the ads. Thank you very much. Ayan. Meet Sasha. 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 Nag-aas na ano na kung binebenta daw ba namin si Sasha. Hindi po namin siya binibenta. Ayan, kasi look alike po yan sinis ni ano ni Saya. At hindi po kami nagbebenta ng pusa. Nagpapa-adapt lang po kami. Ayan. Sa mga ano, ni-encourage namin sa may mga alagang pusa na better na for adoption na lang yung gagawin natin kaysa magbenta tayo ng pusa. Ayan. Diba? Sasyong, sasyong, sasyong. Ang cute, diba? Blue eyes. Tingnan nyo si Tinong, oh. Nagsusungit na naman kasi naingayin sa akin. Nag-sleep na ata yan siya. Ayan, nang-aaway, oh. Nang-aaway. Aw, aw, aw. At ito, mate, ang awing, ano, ang ating supermodel. Ang aming pinakamagandang Mingming. At meron ting nagkagusto sa kanya sa aming social media account. Thank you very much. At nagustuhan nyo si, ano, ang aming, ano, Marcelo. Pero, Marcela, pero nung ano niregister namin, ang pangalan na lang niya ay Celo. Kasi nga, isa siyang lalaki din. Isa rin siyang neutered. Buti na lang nung pinuneutered namin, sabay-sabay na lang sila at nakaabot din siya ng 6 months. Kasi from 6 months, mag-start na pwede na silang neutered here. At meron siyang model-model ito. Papakita ko yung mga picture niya. Ayan o, yung mga picture niya dyan. Yan, papakita ko. Magaling yan siyang mag-pose. Si Marcelo, ayan, pinakamabait. At kasama ko yan siyang laging nag-i-sleep. Pagtatawagin ko lang yan siya, Celo, Celo, Celo. Pagka ano, pagka nasa bed, punta na yan siya. Gaganon pa yan siya. Celo, Celo. At ito naman itong si, ano, si Chuchay, palatuting namin. Siya yung, ayaw niya, ito yung pusa namin na ayaw hawakan. Gusto niya siya lang yung maglalambing. Ayan siya, oh. Palatuting, palatuting. Chuchay. Ayan, ang aming beautiful Chuchay. Here. Kahawig sila ni, ano, ni Lily. Ayan, oh. Sa siyang girl. Diba? Ayan, oh. Ayaw niya magpahawak. Kaya tingin siya ng tingin. Chuchay. And lastly, meet, ano, Cristala as Talin. Ayan o. Isa rin siyang girl. Meet Talin, Talin. Ang aming nagdedede sa ano, sa aming ano, dun sa kumot. Ang hilig niya sumiksik dun sa amin. Nagsisip-sip siya ng kumot. Iwan ko kung bakit. Meron din pa kayong ano, pusa. Please comment down below. Bakit sila nag-ano? Bakit sila nagdedede? Sinisip-sip nila yung ano, yung kumot. Ayan. Ayan, may Talin. Talin, Talin, Talin. Talin, Talin. Sasagutin ko rin kung ano yung vitamins na ano na ginagamit namin para sa kanila. Ito ay ano, itong Dr. Seidel, ayan o. Flavitol Omega 3. Ayan. Naanunan ko na rin ito, na feature ko na rin ito yung sa mga previous vlogs ko. Na itong omega complex na ito ay meron siyang ano, salmon at saka vegetable oil na nakakatulong para malisin yung pag ano nila, yung paglagas ng kanilang balahibo. Ito yung ano, yung solution. Pwede itong siya. Yan. Hinahalo namin ito sa ano, sa kanilang pagkain, sa wet food and yung dry. Itong ano, Flavitol na to, Dr. Seidel. Bago ka pa lang na nakapanood sa aming video, please don't forget to subscribe, like, share this video sa mga pet lovers din para mapanood nila kami. At sa isang subscribe po at saka isang views ng aming ads ay makakatulong para sa maintenance ng aming mga pusa. At may nagtatanong nga kung saan namin ilalagay ang aming sahod. Ito ay ang gagamitin namin sa aming mga pusa para sa kanilang maintenance at para maiuwi namin sila sa Pilipinas. At kung hindi ka pa nakapanood sa aking video, sa aking previous vlog na regarding sa kung paano mo iuwi ang iyong pusa o aso sa Pilipinas, ayan, yung link ilalagay ko dito sa ano, sa description para mapanood mo. I hope you enjoy this day. Stay humble and be kind. See you next vlog.